Hi guys! Hindi ko na malaya, nabilad na pala ang aking CP. Ilipat natin ang pwesto. May galaw shoutout, Sis Maribek, Sis Dit, Madam, thank you. Nabilad na pala. Busy ako sa kusina kasi. Ayan, Sis Lindy, dandikit na daw. Oo, mainit na nga sis. Lagyan mo na sis ng ng profile. At saka maglagay ka na rin ng mga ng video para yung mga magsusob sa'yo dumikit. Kasi minsan kapag walang video, hindi dumidikit yung iba. Hindi ko na malayan eh, mainit na talaga. Nabilad na pala. Busy ako sa kusina eh. Sino yung sunod na magla-live? Mag-ano na ako guys, mag-end live na ako. 1 hour na eh. Sino yung magla-live ngayon para itambay ko din tong CP ko? May dalawa pa akong CP na available ngayon. Kasi yung isa nasa salang. Ikaw sis Dit, nag-ano ka na ba? Nag-end ka na ba? Mag-live ka ulit. Hihi, sige lang sis. Marabeka yan. Mag-end na po ako. Bye everyone. Salamat po Madam, Sis Marivek, Sis Dit, kay Sis Lindy. Sino pa ba yung mga pumunta dito kanina? Kay Sisi Agnes. Sisi Agnes. At saka, yun lang ata. Tsaka si Madam. Ayan. Thank you guys. Salamat po. Bye na. Sino na yung next na magla-live? Puntahan ko. Haha, naku, mainitan. Oo nga eh. Sige lang, sis. Oo. Bye na, bye na. Bye everyone. Thank you so much. Asan na yung X? Mag-live na kayo.